pamamahala sa kaluwaran. Patuloy pa rin natin isasaguyod ang kalidad ng edukasyon na nararapat para sa Pilipino. Hindi man ako ang tumatayong kalihim ng edukasyon, mananatili akong isang ina na bawat mag-aaral sa Pilipinas. Mga guro, anong take nyo ron? Sa totoo lang ay long overdue na sa mga pag-revise no? Kasi kung
Puno. Makukuha nila ng mura tapos binibenta na mas mahal na lada. Oo. Tama ka dyan, Sir Belo. Ay, sa'yo man, pag naman tingin na gusto ito, hindi pa naman, sabi nila, mas hindi daw nila yung mas mahal na kita. Pakinggan natin yung tinig ng ating mga nakapanayan. Healthy breakfast. Healthy and fruits. Department of Public Works and Highways para sa mga ongoing na proyekto
retrofitting, pagpapatakas sa mga permanenteng flyover, kasama na itong Quezon Avenue flyover, na para sa gano'n, kung sakaling tumama yung Lamiguan, ay mananatili pa rin na maayos at matibay itong mga tuloy na to, Kuya Pedro. Kaya itong patuloy na sinisita pa na may kaayos at para maabisuan din yung mga bus at mga truck na dumadaan dito sa mga U-turn na to na nasa ilalim ng Quezon Avenue flyover, Kuya Pedro. At pwede ba pakainin sa flash report sa Kuya Pedro? Ito ba? Ito ba? Ito ba? Ito ba? Sa may pagpapalabas ng thunderstorm advisory at pag-asa kaninang alatayong pagbaga o may alatayong pagbaga kung saan makakaranas ang katamtaman hanggang sa malalakas na mga pagulan ang Metro Manila, Bataan, Laguna, Cavite, Rizal at Bulacan. Mararanasan din ang mga katulad na kondisyon sa San Juan, Pasio, Taysan, Lobo, Talisay, Tanawan, Batangas, Municipal, sa Batangas at sa Quezon, partikular sa Sariaya at sa loob ng 2 oras. Pinapalilinuhan ng publiko na mag-ingat sa mga biglang pagbahan, pagbuhay ng lupa dahil sa inilabas na thunderstorm advisory niyan ng pag-asa. Alam pa din yan, thunderstorm, yung mga tulog, biglang, yung biglang, marami na po mga nadalin. Diba, may mga natalana na tinatamaan ng biglang. Kaya pag ganyan po panahon, may advisory naman, sumilong po kayo na kayo mag-ugli sa mga may mga bubong na mga matali. Oo. Huwag na wag po kayong sisilog sa ilalim ng puno. Ako, tayo narinig sa mga kwento at mga pangyayari na ganyan. Oo. Kaya kapag tumama dyan, patay po kayo. Pasilip po ba yung yung Dalian train? Dalian train dyan. Saglit mo na, pa-class report mo sa tayo. Ano po? Yung Dalian train dyan. Dalian train. Sa may MRT yan, ano? Nandiyan yung train. Ano ko, sino yung nagagamit? Yung meno. Balot na balot. Nakalikabok. Yung pagka-train sa bahagi ng MRT depot. May sayang na sayang yan. Dahil nagtagtag sana yan sa mga unit na tumadaan yan sa MRT. Sisilipin na sila ito. Wala hindi napakinabangan. 3.7 billion pesos pala yan. Na nawaldas dyan sa ating mga tren na yan na hindi naman fit para tumakbo dyan pala. Yan ang nag-ulan dyan. Ang pagkakalam natin dati-rati pa dyan,